Hi guys, kahigising ko lang kanina. At kita nyo naman, nakabihis na ako. And guess what? May pupuntahan tayo ngayon kasama sila. Pupunta kami sa isa sa mga pinagmamalaki ng Tineg Abra, which is sa Apao Rolling Hills. Maaga kaming gumising dahil malayo ang aming destinasyon. Ayan, madilim pa. Anong orasin? 4:36 yan. Hinihintay ko pa sila kasi nagbibihis pa siya. Alam nyo naman mga babae, matagal talaga yung magkayak ng mga yan. Uy, parang nagbayad ka? Dito ako natulog sa kanila kasi may pupuntahan kami maaga. And guys, nakabihis na din siya. Nagbayad kami na, bati na kansan. Guys, ayan, pupunta na kami. Update ko na lang kayo mamaya. Na? Hindi alam mismo sa burusan eh. Ada Mountain Dew.